1, 2, 3, come on! Come on, come on. Hello guys, welcome to my vlog. Papunta po kami ngayong araw sa Naga City. Nag-stop over muna yung bus na sinasakyan namin. So, dito kami ngayon sa tabing dagat. Yan guys, nakikita niyo po. Oh my God. Nakakatakot. Baba. Wow. Yan. Ito guys, ang Bicol. Mount Isarog. Hindi po nakikita yung Mayon Volcano, pero yan po siya. Sir namin. Yan yung kanina. Hindi. Ayan o. Mount Mayon. Mount Mayon siya guys. Panahon ng pagkakataon, may babalik bang kahapon?